Pangasinan. Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Dahil sa naitalang food poisoning outbreak sa Surigao del Sur at pagkakalaso ng mahigit 100 estudyante sa isang paaralan sa San Carlos City, Kamakailan, hinikayat ni Board Member Raul Sison ang pagkakaroon ng masusing investigasyon. I therefore urge you, my dear colleagues, to conduct an investigation in aid of legislation and initiate or cause the prosecution of those responsible for the hospitalization and near death of the victims. Dagdag ni Sison, tututukang mabuti ng sangguniang panlalawigan ang usapin upang hindi na ito muling maulit pa at pananagutin ang mga may sala. It was intentionally done, ginagala naman, purposely talagang in-intention na. Lack of expired candy, tapos ang papaway sa may labeling to may candy, pinurak ang mga kapot ng kalsa. Wala rin talagang malalako, kapay nalabas sa mga lako. So, hindi tinitingnan yung health ng tao. Bunsod ng ilang araw na suspensyon ng klase dahil sa sama ng panahon, iniutos ng Department of Education o DepEd ang pagkakaroon ng make-up classes. The schools will be conducting make-up classes on Saturdays. The date will depend on the school head now. And they will be submitting to us their report at the conduct of classes. Nakasaad sa DepEd Order No. 9, Series of 2015, ang make-up classes ay maaari umanong isagawa bilang kabayaran sa mga araw na sinuspinde dahil sa kalamidad. Ang petsa ng pagpapatupad nito ay nakadepende sa mapag-uusapan ng mga guro, magulang at school administrators. Inanunsyo kamakailan ang pagpili ng TESDA sa Pangasinan Provincial Government bilang kinatawan ng Ilocos Region sa national level ng TESDA Kabalikat Awards LGU category. Ayon kay Manuel Wong, TESDA Provincial Director, ang Kabalikat Award ay ginagawad sa mga ahensyang sumusuporta sa skills development. So, talagang partner natin yung provincial government when it comes to skills development and human resource development. Marami na rin silang naitulong sa amin. Kaya talagang walang duda, talagang sumusuporta sila sa human resource development. Samantala, nagwagi din si Reggie Fernandez, tubong Pangasinan at dating estudyante ng TESDA sa isinagawang regional level ng TESDA Idol 2015. Ginamit ko yung knowledge ko dito as a tool para sa future. Pagkatapos ng graduation, ang trabaho ko, usual. Galing ko from several institutions. Nagsumikap, nangarap, nagkaroon ng isang shop. Sa darating na Agosto, irerepresenta ni Fernandez ang Ilocos Region sa gaganaping TESDA Idol 2015 National Finals. Muling nakatanggap ang lungsod ng Dagupan ng isang parangal mula sa Department of Interior and Local Government o DILG. Good luck and congratulations for passing also the seal of good financial housekeeping, meaning we are really into that matuwid na daan. Maliban sa parangal, inabot din ng DILG ang mahigit 8 milyong pisong budget sa pagpapatayo ng 3-story evacuation center sa barangay sa Lapingaw. Tumanggap rin ang lungsod ng humigit kumulang 4 na milyong pisong halaga mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ilalaan ito sa feeding program sa mga daycare center ng lungsod sa loob ng 160 araw. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.